97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ina ang isa sa mga pinakadakilang nilalang sa mundo. At utang mo kung anuman ang meron ka sa kanila. Ina ang isa sa mga taong nilalapitan mo sa mga panahong parang gusto mo nang sumuko. Ikaw kapuso, ano ang ambag ng nanay mo sa iyo? Malaki ang role ng isang ina sa buhay ng kanyang anak. Kaya hanggat maaari, hanggat kaya ng isang ina, kailangan andyan siya para masubaybayan at magabayan ang anak niya. Nasa kamay niya ang magandang paghubog sa magiging buhay ng kanyang anak. Maaaring may mga taong hindi nakaranas na makapiling ang ina nila, o yung iba naman ay panandalian lamang nilang nakasama. Sa mga ganitong pagkakataon, maghahanap ang anak ng isang kikilalaning ina para sa kanya humingi ng gabay at pagmamahal na hindi buong naibigay sa kanya. Ang ating kwento ngayong araw ay pinadala ng kabarangay natin na si Yana ay tungkol sa kanyang nakagisnang ina at sa kanyang totoong ina. Dalawang inang meron si Yana, sino sa kanila ang mas matimbang at mas nakarami ng ambag sa buhay niya? Sino sa kanila ang unang lalapitan ni Yana oras na tanungin siya kung kaninong anak siya? Alamin natin yan, ang kanyang kwento dito sa Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kadugo o taong nakagisnan mo, sino ang pipiliin mo? Ako nga pala si Yana. 18 years old, isa akong ampon at proud akong sabihin ito. Hindi ako nagrebelde tulad ng iba mula nang sinabi sa akin ng nakagisnang kong ina. Itago na lang natin siya sa pangalang Elena. Nalaman kong ampun ako, 7 taong gulang pa lamang ako. Naalala ko pa yung pagdating ng kumari at inaanak ni nanay na taga-probinsya. Doon sila tumuloy sa bahay pansamantala habang ginagawa yung bahay nila. Doon ko nakaklose yung inaanak ni nanay. Noong una mabait naman ito sa akin at madalas akong binibigyan ng candy, pero nang tumagal, nakita ko na ang totoong ugali nito. Minsan habang naglalaro kami noon sa bakuran, gusto nitong gupitan ang buhok ng manika ko. Hindi ko siya pinayagan na gawin yon kaya nagalit ito. Nagwala ito at nilayuan ako, pero nilapitan pa rin niya ako at para mas lalo akong asarin, sinabi nitong ampun daw ako. Tinawanan ko lamang ito at muling nilayuan, pero sinundan niya akong muli at sinabing totoo raw na ampon ako dahil yon ang sinabi ng mama niya sa kanya. Muli ko siyang tinawanan kahit sa totoo lang kumakabog na noon ang dibdib ko sa takot. Hindi ko yon sinabi kay nanay habang andon yung mag-ina. Noong nakaalis na sila ay tinanong ko kung totoo bang ampon ako. Oo agad ang naging sagot nito. Hindi ko alam, pero imbes na umiyak, magalit o magtampo ay mas naramdaman ko na gumaan ang loob ko dahil nalaman ko na ang totoo. Nagulat nga si nanay dahil niyakap ko na lamang ito after sabihin sa akin ang totoo. Hindi nito inaasahan na magiging ayos lang ang pagtanggap ko sa katotohanan. Lalo't bata pa ako at marami pa akong hindi maintindihan noon. Noong binalikan ko nga ang eksenang yon sa buhay ko ay naisip ko, kaya siguro ayos lang sa akin na nalaman kong ampun ako dahil hindi naman nagkulang si nanay sa akin. Naisip ko na napakaswerte ko ngang napunta ako sa kanya kaya wala nang ibang dahilan para magalit o magtanong pa. Habang lumalaki noon, Papa Dudut, ay inaasahan ng lahat na hanapin ko ang totoong ina ko. Natawa na lamang ako dahil para bang ginagaya nila ang buhay ko sa mga TV show na napapanood nila kung saan ay kailangang hanapin ng ampon ang totoong magulang nito.
Nasanay na ako sa pagdaan ng panahon na walang ibang sinasalubong sa akin ang mga tao kundi ang mga katanungan sa kung bakit hindi ko pa rin hinahanap yung totoong nanay ko. Isa lang naman ang naging sagot ko sa kanila. Kontento ako sa piling ng nakagisnang kong ina. Bakit pa ako maghahanap ng iba? Bukod sa mga taong palatanong kung hahanapin ko ba ang totoong ina ko, andyan din si nanay na maraming tinatanong sa akin noon. Madalas nga itong nagugulat sa mga tanong niya noon tungkol sa posibilidad na makaharap ko ang totoo kong ina. Masyado itong naging komportable na magtanong dahil alam niyang wala ng kaso sa akin kung ampun ako. Tulad na lamang noong minsang kumakain kaming dalawa. Dumating kasi ang unang sahod ko at nanlibre ako. Nagkatawanan pa kami noong una tapos bigla na lang sumegway sa totoo kong ina. Sumakit po yun dyan ko talaga sa kakatawa kanina, Nay. Kapag nakita mo kaya yung totoo mong nanay, matatawa ka pa ba? Talagang nailusot mo yan, Nay, ha? Nagtatanong lang naman, anak. Baka kasi ngayon makakuha na ako ng sagot. Kasi wala naman akong dapat isagot pa. Para may closure na rin yung mga nagtatanong. Closure nila o closure nyo? Ay, syempre kasama na ako ron. O anak, paano nga? Paanong ano? Paano kung isang araw makita kayo uli ng totoo mong nanay? Ano pong magkita ulit? Baby pa po ako nung inabot niya ako sa inyo. Hindi po counted yun na pagkikita. O sige ha, hindi naman diretso ang mga sagot mo. Sige lang, sa susunod, uulitin ko na lang tong mga tanong ko. Ay, kapag ba sumagot na ako, titigilan niyo na ako sa mga pa-ambush yung tanong tungkol dyan sa totoong nanay ko? Oo naman. Anak, gusto ko lang kasi talagang malaman kung ano yung nararamdaman mo. Nay, okay naman po ako. Wala namang nagbago kahit nung hindi ko pa alam. Masaya ako sa inyo. Kontento na ako na ikaw ang nanay ko. Paano kung bumalik siya? Siya? Yung totoo kong nanay? Ano naman ngayon? Siyempre, iba pa rin yung lukso ng dugo kapag nagkita na kayo. Nay, nagja-jump rope ang dugo ko kapag ikaw ang kaharap ko. Hindi ko na kailangang paluksuin pa sa totoo kong nanay. Ikaw talaga ang pilosopo mo. Kasi kayo namimilit kayo kung ano yung dapat kong maramdaman para dyan sa totoo kong nanay. Parang ang lagay gusto niyo akong bumalik sa kanya. Kahit naman ayaw ko, wala naman akong magagawa kung gusto mo. Siyempre ayoko. Ano ka ba naman, Nay? Ikaw yung nanay ko. Nakagisnan. Di ka na malagi sa matres ko kaya hindi ako yung totoong nanay mo. Pero kayo yung nagparamdam sa akin kung paano magkaroon ng ina. Pero siya yung totoo. Alam ko po at hindi ko yun basihan para bumalik sa kanya. Ang totoo para sa akin, yung andito, yung kasama ko, kayo. Wala kasi akong magiging laban, anak, kung sakaling kunin na niya yung karapatan niya bilang totoong nanay mo. Nasa tamang edad na po ako. May karapatan din naman po ako kung sino yung pipiliin kong samahan, di po ba? Hayaan nyo at aaralin ko pa yung mga dapat kong aralin sa batas. Huwag lang ako mapunta sa kanya. Mahal na mahal kita. Tandaan mo yan. Yan din naman ang dahilan ko kung bakit hanggat maaari hindi ko sinasagot ang lahat ng mga tanong nyo. Bakit naman? Kasi ayokong masaktan kayo kapag napag-uusapan natin yung chance na bumalik yung totoong nanay ko. Ayos lang naman ako. Paano yan? Lumuksong dugo ko at ramdam ko na nagsisinungaling kayo. Nay, kayo ang kikilalanin ko araw-araw. Hay, ang drama-drama naman masyado ng usapang to. Kumain na nga lang tayo. Melet ang pangalan ng totoo kong ina.
17 anyos lamang ito nang nabuntis ng hindi sinasadya. Ninang nito si Nanay Elena at naka-close na parabang totoo silang magkadugo. Kaya noong nabuntis siya ng kanyang boyfriend, ang Nanay Elena ang una nitong nilapitan. Nagpatulong ito para raw ilaglag ako dahil alam niyang makakagalitan siya ng kanyang magulang kapag nalaman na buntis nga ito. Malaki ang inaasahan noon ng magulang niya sa kanya. Ginapang nila ang pag-aaral nito para kung nakapagtapos na ito ay siya naman ang magpapaaral sa kanyang mga nakababatang kapatid. Yun nga lang ay nabuntis ito at posibleng ito ang maging dahilan para hindi niya matupad ang gusto ng magulang niya. Doon na ito nang hingi ng tulong kay Nanay Elena. Hindi naman tinulungan ni Nanay Elena na ipalaglag ako bilang sagradong Katoliko ay tutol doon si Nanay Elena sa gusto niya. Sinabi nito na tumira muna ito sa kanya habang nagbubuntis. Nagsabi si Nanay Elena na siya ang kakausap sa magulang ng totoo kong ina. Nagsabi ito na gagawa siya ng dahilan para lang mailusot na tumira ang totoo kong ina kay Nanay Elena. Napapayag naman nila ang magulang niya at doon na ito nagsimulang tumira kay Nanay Elena. Ang naging plano nila kapag naipanganak na ako ay ibibigay na ako kay Nanay Elena. Walang asawa o pamilya si Nanay Elena kaya napapayag ito na ibigay ako sa kanya. Nang pinanganak na ako ay iniwanan na ako kaagad kay Nanay Elena. Nagsabi ang totoo kong ina na hindi na ako babalikan pa at hahayaan na si Nanay Elena ang magpalaki sa akin. Mula noon ay hindi na siya nakita pa ni Nanay Elena. Naging kampante naman si Nanay Elena na hindi na ako babalikan pa ng totoo kong ina. Saka lang naman ito nakakaramdam ng takot noong malaman ko ang totoo na ampun lamang ako. Kaya sa paglipas noon ng mga taon ay lagi akong tinatanong ni Nanay Elena kung sakaling babalik pa ako sa totoo kong ina. Kung sakali mang bawiin ako. Kahit laging hindi ang sagot ko, hindi pa rin ito nakampante, Papa Dudut. Lagi niyang sinasabi sa akin noon na posibleng bumalik ang totoo kong ina. Tinawanan ko na lamang yung takot na yon pero sa huli, lahat ng takot niya ay biglang nagkatotoo. Yana, anak. Kanina pa kita hinihintay. Sorry, Nay ha. Napasarap kasi ng kwentuhan kay Alex eh. Alam mo naman yung best friend ko na yon. Hindi mapirmi ang dila, kakadaldal. Halika rito sa kusina at dito tayo maupo. Pag-uusapan po ba natin yung lulutuin natin bukas? Teka, may gusto kong… Pag-usapan natin yung tungkol sa totoo mong nanay, si Milet. Yan na naman, Nay eh. Kakarating ko pa lang, yan na kagad ang bungad nyo. Hindi nyo man lang hinintay na makapagbihis ako o maibaba ko man lang tumbag ko. Sorry anak, pero kailangan mo na kasing malaman to. Hindi po ba pwedeng ipagpabukas na lang yan? Ang ganda-ganda ng mood ko ngayon eh, tapos bigla nyong papadilimin. Hindi ko naman sinasadyang masira ang mood mo, anak. Sobrang importante lang kasi to at kailangan mo lang talagang malaman. Ay… Gusto niyo na naman bang magtanong kung paano kung isang araw bumalik siya, bla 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 bla? Hindi. Hindi po ang sagot ko sa mga paulit-ulit na tanong na yan, Nay. Anak, nagbalik na siya. Ha? Tinawagan ako kanina ni Milet at sinabing nandito na siya uli sa Pilipinas. Oh, umalis pala siya ng bansa. Ngayong bumalik na siya, gusto sana niya na magkita kayo. Ay, wala akong time. Sorry. Kapit tayo, Nay. Anak, wag naman sanang ganyan. Ano po bang wag namang ganito? Nanay mo pa rin yun. Kayo ang nanay ko. Wag niyo na pong dagdagan pa ng isa. Okay na ako sa inyo. Siya ang totoo. Pero kayo ang nakasama ko. Ay, nagsabi rin siya na gusto ka na niyang kunin. Wow! Kunin? Parang imposible naman mangyari yun, Nay. At pumayag ako. Pumayag? Alam mong wala akong karapatan sa'yo. At yung karapatan kong mamili kung sasama ba ako sa kanya o hindi, naisip niyo po ba yun?
Huwag mo sanang masamain pero wala na rin kasi kung magawa eh. Gusto ka na niyang makasama. Gusto kang makilala at maging kanya. Ano bang maging sa kanya? Binitiwan na niya ang lahat ng karapatan niyang maging ina mula nung iniwan niya ako sa inyo. Kaya hindi ako sa kanya. Hindi ako magiging sa kanya. Pupunta siya rito sa susunod na buwan pag naayos na niya lahat ng kailangan niya para sa itatayo niyang negosyo. At aalis ako para hindi ko siya makaharap. Anak naman. Huwag niyong ipilit sa akin, Nay. Kailangan mo siyang makilala. At kailangan niyo rin makinig sa akin pag sinabi ko sa inyo na ayoko. Pakinggan niyo naman ako. Sana alamin niyo naman muna kung komportable ba ako sa gusto niyo o hindi. Yana! Hindi ako tuta, Nay. Hindi ako tuta. Yun ang unang beses na nagalit ako kay Nanay Papa Dudut. Hindi ko siya naintindihan kung bakit kailangan niyang pumayag na kitain at samahan ko ang totoo kong ina. Nainis ako na para bang gamit lamang ako sa bahay na pwedeng ibalik pagkatapos hiramin. Hindi niya naintindihan na nasaktan ako na para lang akong plancha na iaabot niya kapag kailangan na ako ng iba. Naisip ko na ganun lang ba ako kadaling iabot sa iba? Kapag may kukuha ng iba, ibibigay na lamang ako kaagad. Hindi ba niya ako minahal? Hindi ba niya ako itinuring na anak kahit kailan? Ito yung mga tanong na paulit-ulit na nagpasakit ng ulo ko dahil hindi ko talaga maunawaan kung bakit yun nagawa ni Nanay Elena sa akin. Inakala kong matatag na ang relasyon at pundasyon namin ni Nanay Elena. Inakala kong para kaming nasa teleserye o pelikula, yung tipong ilalaban niya ako hanggang sa patayan. Huwag lamang akong mapunta sa taong nag-abandona sa akin. Hindi naman niya yon ginawa pala. Naramdaman ko yung kirot nung sinabi niyang kailangan ko nang bumalik sa totoo kong ina. Hindi ba niya naiintindihan na siya na ang ina ko? Hindi ba niya naiintindihan na hindi ako interesadong makilala ang babaeng nagluwal sa akin? Hindi na ako naging komportable na kaharap ang Nanay Elena. Hindi pa rin kami naging okay mula noong sinabi nito ang tungkol sa totoo kong ina. Paunti-unti naman ay sinusubukan niyang lapitan ako at na-appreciate ko naman yon. Hindi rin naman ako sanay na magtanim ng galit sa kanya dahil mahal na mahal ko siya. Yun nga lang ay hindi ko matanggal sa isipan ko noon yung araw na darating na ang totoo kong ina. Hindi ko nga pinaghandaan yon dahil wala naman akong plano talagang harapin siya. Hindi na nga muling binanggit pa ni Nana yung tungkol sa pagdating ng totoo kong ina na si Milet. Mas komportable akong tawagin siyang Milet kesa sa nanay dahil para sa akin, si Nanay Elena lamang ang ina ko at siya lang ang may karapatan na tawagin ito. Sa pagdaan ng mga araw ay nakalimutan ko na yung planong pagpunta ni Milet sa bahay. Naging busy na rin po ako sa school kaya kahit papaano ay nakalimutan ko na yung sinasabi ni Nanay Elena tungkol sa kanya. Yon ang naging mali ko. Dapat pala ay tinandaan ko yung pagbabalik niya para nakapaghanda ako. Isang araw ay nagulat na lamang ako nang madatnan siyang nasa bahay at kausap na si Nanay Elena. Pag-check ko ng kalendaryo ko ay hindi pa naman yon ang plano niyang pagpunta. Napaaga ito ng pagdating at doon ko naramdaman ang pagkataranta at pagkainis. Naalala ko nakakatapos lang ng exams nung nakauwi ako sa bahay. Doon pa lang sa pintuang nakasara ay narinig ko ng malakas na usapan nila Nanay Elena at Milet. Napakalakas ng boses ni Milet at hindi muna ako pumasok noon dahil hindi ko alam kung tatakbo ba ako o magtatago dahil ayoko siyang harapin noon. Pinalipas ko muna ang ilang minuto ng kanilang pag-uusap bago ako nagpasyang pumasok sa loob ng bahay. Yung mga paa ko, Ninang, sobrang daming kalyo. Binahayan na ng 100 kalyo kakagala. Ay, ang swerte mo naman at nakakapunta ka sa iba't ibang bansa. Samantalang ako, eto,
Bahay at palengke lang ang nadadayo. Ninang, subukan mo kahit out of town lang. Para naman ma-relax ka. Hindi naman pwedeng dito ka lang nabuburo sa bahay, no? Hay, paano ko ba magagawa yon? Di naman sapat ang perang nasa bulsa ko. Ipon lang ang sandata at syempre, negosyo. Tingnan mo ako, kakanegosyo ko marami na akong nadalaw na lugar. Hindi lang isang beses akong nakapunta ng Australia, ha? Yung Canada naman kahit nakapikit na ako, memoryado ko na yung bawat kanto. Kilala na nga ata ako ng lahat ng tao ron eh. Mabuti naman at nagagawa mo na yung mga hinihiling mo dati. Nung nene ka pa, lagi mong sinasabi sa akin na gusto mong mag-around the world ba yon? Opo. Kaya nga sinabi mo sa akin na magagawa mo yun kapag wala kang kargang bata. Naalala niyo pa pala yun? 7 buwan na nun yung tiyan mo nung sinabi mo sa akin na bukod sa pagtulong mo sa pamilya mo, gusto mo ring mangibang bansa. Di lang para magtrabaho kundi para mapasyalan yung mga nakikita mo lang sa internet dati. At nagawa ko na. Napakalaki ng utang na loob ko sa'yo sa ginawa mo sa akin, Ninang. Habang buhay ako magpapasalamat. Ay, Yana! Mabuti at dumating ka na. May natira pa po bang ulam, Nay? Bumili Bumili ako ng pagkain, Yana. Yana, siya si Milet. Wala ba yung luto mo na lang, Nay? Ay, hindi kasi ako nakapagluto. Saka nagpresenta naman si Milet. Ang totoo mo... Magbubukas na lang po ako ng delata. Yana, ikaw na ba talaga yan? Bakit? May iba ka pa bang Yana na hinahanap? Yana! Nagtatanong lang po, Nay. Baka kasi may iba pang Yana na kailangan. Willing naman akong tumulong maghanap. Pasensya na sa tanong ko. Hindi ko lang din kasi napaghandaan kung ano yung dapat kong sabihin sa'yo. Anak, sana pala nanood muna ako ng mga pelikulang may tema tungkol sa mga pinaampong anak. Dahil sa mga hindi handang maging ina, kaya may mga ganyang klasing mga pelikula. Yana, ano ba? Tama naman siya, Ninang. Mag-sorry ka, Yana. Hindi tama yung ganyang pananalita, ha? At sa nanay mo pa mismo. Bakit po, Nay? Hindi ko naman po kayo pinagsalitaan ng mali ah. Hindi sa akin. Sa totoo mong ina, kay Milet. Wala ba talaga kayong hinandang ulam, Nay? Nay Elena? Yana, nakikinig ka ba? Kung wala, bibili muna ako sa labas. Kanina pa po ako gutom eh. Meron naman akong binili dyan. Pagtsagaan mo na lang. Nay, lalabas muna ako ha. Hindi ko napaghandaan ang reaksyon niya, Milet. Sorry. Tama rin siguro yung naging reaksyon niya, Ninang. Mahirap din naman kasing paghandaan tong ganitong pagkikita. Hayaan mo't pagbalik, kakausapin ko yung batang yan. Pakalmahin niyo muna. Sa ganyang edad, hindi magandang pabugso-bugsong kausapin sila. Ay, hindi ko na alam. Hindi ko na talaga alam. Nagpunta ako sa mall para makalayo kina nanay at Milet. Hindi naman talaga ako gutom noon at gusto ko lang talagang hindi kami mapunta sa usapang mag-ina. Nagpaikot-ikot lamang ako noon sa mall at wala akong naging klarong plano sa gagawin ko. Basta gusto ko lang noon na huwag munang umuwi. Hinintay ko hanggang magsara ang mall at saka nagbiyahe na papunta sa bahay. Diskumpiyado pa rin ako dahil baka andun pa si Milet. Kaya naman muli ako naglakad-lakad sa barangay namin. Bandang 12:00 na ng hating gabi nang magpasya akong umuwi na. Dahan-dahan akong pumasok sa loob ng bahay noon at wala na si Milet at nakapatay na ang mga ilaw sa bahay kaya inaasahan kong tulog na rin si nanay. Pumasok na ako sa kwarto ko noon at nagbihis. Sinigurado kong hindi ako makagagawa ng ingay para hindi magising si nanay. Sa mga ganong oras alam kong tulog na ito. Madalas pero mabilis lang din itong magising sa kaunting ingay.
Kaya naman nagdahan-dahan ako sa bawat galaw ko. Hindi ko kasi alam kung ano ang sasabihin sa kanya noon kapag nagising na siya. Naisip kong hindi ako nito titigilan sa inasta ko noong nakaharap ko na si Milet. Tama naman ang naging hinala ko. Noong nasagi ko kasi ang libro na nakapatong sa bedside table ko ay nagising ito at agad akong pinuntahan sa kwarto ko. Ano ba? Buisit naman oh. Alam kong kanina ka pa dumating. Nagising ko po ba kayo? Kanina pa ako gising, hinihintay kita. Nandito na po ako. Pwede na kayo matulog, Nay. Kailangan nating mag-usap. Nay, baka pwedeng sa susunod na araw na lang. Pagod na pa ako kalalakad kanina eh. Sinong may kasalanan? Ikaw naman tong may gustong umalis para maglakad-lakad pa. Gusto ko lang pong makalayo sa inyo. Makalayo sa amin? Damay ako? Bakit naman po hindi? Kayo tong namilit na ipamigay ako kay Milet. Hindi kita pinamimigay. Binabawi ka na sa akin, wala naman akong magawa. Meron kayong pwedeng gawin. Ayaw nyo lang. Hindi nyo na siguro ako mahal. Hindi nyo na siguro gustong alagaan ako o ituring na anak. Saan naman ang gagaling yan, ha? Kasi parang kating-kati kayo na iabot ako sa kanya eh. Dahil siya ang may karapatan sa'yo, hindi ako. May karapatan rin kayo dahil kayo ang nagpalaki sa akin. Pero hindi ako ang totoong nanay mo. Iikot na naman tayo sa argumento na yan, Nay. Kasi parang hindi mo maintindihan yung nangyayari eh. Hindi ko talaga maintindihan kasi ang ayos-ayos na ng buhay natin. Tapos pababalikin nyo pa siya? Siya ang nagkusang bumalik. Pero may choice kayo para hindi siya pagbuksan ng pinto. Anak, talaga bang ganyan na lang? Talaga bang hindi mo siya kayang tanggapin? Ilang beses nyo nang tinanong sa akin yan dati. Akala ko klaro na sa inyo na hindi nga po. Ito na yung realidad mo. Nandito na siya, bumalik na siya. Wala po akong pakialam kung bumalik siya. Hindi ibig sabihin nun babalik na rin ako sa kanya. Yana, alam ko mahirap. Alam niyo naman pala eh. Pero bakit kung umasta kayo, akala nyo napakadali lang nito sa akin? Akala mo ba madali rin ito sa akin? Durog na durog ang puso ko nung nakatanggap ako ng tawag sa kanya. Lalo na nung sinabi niyang gusto kanyang makilala, makasama, makuha. Pwede nyo naman kasing ibaba na lang yung tawag at wag na siyang harapin pa. Pinapasok nyo pa siya rito sa bahay. Wala akong choice. Ayaw nyo lang gawing choice yung layuan siya. Yung iwasan siya. Balang araw, maiintindihan mo rin to lahat. Ayokong dumating yung araw na maiintindihan ko lahat. Bigyan mo ng chance na makilala si Milet. Mabuti naman siyang tao. Mabuting tao? Kailan naging mabuti ang ipamigay ang anak niya? Wala lang siyang ibang choice noon. Komplikado ang sitwasyon niya. At ang bitawan ako ang solusyon sa lahat. Hindi naman sa ganun, anak. Hindi po, Nay. Ganon na ganon po yun. Huwag niyo nang ipagtanggol ang walang kwentang Milet na yan. Huwag niyo nang pabanguhin ang maantot na pangalan ng babaeng yan dahil habang buhay, magiging masangsang yung pangalan na yan para sa akin. Yana! Huwag niyo nang ipilit sa akin na tanggapin yung pangaamo niya dahil baka makagat ko lang ang kamay niya. Anak naman! Ayoko maging parte ng buhay ko ang Milet na yan kahit pa… Tumahimik ka! Tumahimik ka! Hindi kita pinalaking ganyan para maging bastos lang! Hindi man siyang nakasama mong ina pero tandaan mo! Kung hindi dahil sa kanya, wala ka ngayon! Kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo magkasama ngayon! Kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo magkakagulo ngayon! Alam kong naging komplikado na ang lahat mula nang bumalik siya pero sana, anak! Anak, sana naman maging makatao ka sa kanya! Bigyan mo siya ng chance dahil bilang isang ina, masakit na hindi ka respetuhin at kilalanin ang sarili mong anak! Sapat na sa akin lahat ng nalaman ko tungkol sa kanya dati. Hindi ko na siya kailangang kilalanin pa. Bilang inang nagpalaki sa'yo, inuutusan kitang kilalanin mo pa siya! Nay! Bilang nagpalaki sa'yo, sumunod ka!
Nanakit ang dibdib ko sa paninigaw ni nanay sa akin. Yun ang unang beses na sinagawan ako nito dahil kay Milet. Naiyak na lamang ako nang nakalabas na siya ng kwarto. Galit na galit ako noon kay Milet dahil para bang sinira niya ang magandang relasyon namin ni Nanay Elena Papadudut. Aminado akong nagtago ako ng galit sa totoo kong ina. Hindi ko yun sinabi kay Nanay Elena dahil ma-pride ako. Sinabi ko sa kanya na ayos lang na pinampun ako ng totoo kong ina pero sa totoo lang ay durog na durog ako. Mula nang nalaman ko yon. Nilihim ko ang totoo kong nararamdaman noon dahil ayokong mapagsabihan pa ni Nanay Elena. Pero nang panahong yon ay handa na akong ilabas ang totoong emosyon ko. Wala na ako naging choice kundi ang sundin ang sinabi ni Nanay Elena. Noong sinubukan ko pa nga siyang kontrahin ay hindi ako nito inimik at iniwasan ako. Hindi ko gustong magalit si Nanay Elena sa akin, Papa Dudut. Kaya ako napilitang lapitan ang totoo kong ina. Napagpasyahan nilang dalawa na mas mabuti na doon ako tumira kay Milet para mas mapadali ang proseso ng pagkilala namin sa isa't isa. Gusto ko pa sanang kumontra noon pero naramdaman kong magagalit lamang lalo si Nanay Elena. Yun na marahil ang pinakapangit na nangyari sa buhay ko. Ang pagbabalik ng totoo kong ina. Napag-usapan na nga ang pagtira ko kay Milet at hindi na ako hinarap ni Nanay Elena noong time na sinundo ako ni Milet. Naramdaman ko naman na masama rin ang loob niya. Pero mas masama ang loob ko na hindi man lang siya na nakausap o nayakap man lang bago ako umalis. Pinigilan kong umiyak noon habang nasa taxi kami ni Milet. Hindi muna ako nito kinausap dahil tinatansya pa ako nito. Panay lang ang tingin ko noon sa cellphone ko para maaliw ako at makalimutan kong saglit ang sakit na nararamdaman ko sa pagkawalay ko kay Nanay Elena. Makalipas lamang ang halos 40 minuto ay nakarating na kami sa kondo na inuupahan ni Milet. Hindi ako halos nakatulog ng maayos ng ilang gabi sa ibang bahay, Papa Dudut. Hindi rin ako nakakain ng maayos at panay lang ang iyak ko noon. Hindi ko alam kung paano ako masasanay noon sa ganong sitwasyon. Nawala na ang Nanay Elena ko sa tabi ko. Sinubukan namang makipaglapit sa akin ni Milet, Papa Dudut, pero lagi itong bigo. Hindi kami nagtutugbang pareho kaya nahirapan kaming makipag-usap sa isa't isa. Siguro dahil na rin sa hindi ko siya talaga feel kasama noon. Siguro dala na rin yon ng tinatago kong galit sa kanya. Masyadong masalita at makwento itong si Milet. Naramdaman ko rin ang kayabangan nito kaya hindi ako naging komportableng kausap siya lagi. Tuwing nasa hapagkainan na nga, lagi kaming nakakapag-usap noon at madalas pa ay puro tungkol sa sarili niya ang binibida niya. Kaya mas lalo akong nagtatago ng mga salita ko. Tulad na lamang noong isang tanghali na magkaharap kami habang pinagsasaluhan ang in-order nitong tapa. Hindi siya marunong magluto kaya mula nang tumira ako doon, panay lang ang order nito at kadalasan ay puro sa fast food pa. Namiss ko tuloy si Nanay Elena at ang masasarap na luto niya. Naku! Basa na naman tong pagkakaluto ko ng kanin. Sa susunod nga isasama ko ng kanin sa o-ordering ko. Ipaalala mo ha? Okay. Nakalimutan ko na kasi kung paano magsaing ng kanin. Huling saing ko nung after ko manganak sa'yo. Okay po. Sa ibang bansa kasi, hindi naman mahilig sa kanin. Tayo mga Pinoy at ibang Asian countries lang. Hindi naman ako mahilig gumala sa Asia eh. Puro Europe ako, ganyan o kaya Australia. Nasanay ako na puro mashed potato kaya buttered veggies lang talaga. Ewan ko ba sa mga Pinoy? Kung bakit ang hilig sa kanin mas masarap naman yung patatas, no?
Tsaka alam mo sa ibang bansa, mahal ang bigas. Kapag gusto mo talaga magbigas, kailangan mo pandayuhin yung mga Pinoy convenience stores doon. Madalas, malalayo yung mga yon sa area ko, kaya ayun, bye-bye kanin na lang. Hindi ka kawalan. Gets naman po. Tsaka anak, Yana, mas nakakaganda ng katawan kapag walang kanin. Tignan mo ang katawan ko. Sexy pa rin dahil hindi ko ginagawang hobby ang pagkain ng kanin. Dapat ganun ka rin. Ayos lang naman po ako kahit magkabilbil ako. Ay naku, sinasabi mo lang yan ngayon dahil bata ka pa. Kapag nagkaedad ka na, naku, magsisisi ka dahil hindi ganun kadali magpaalis ng bilbil sa katawan. Mag-diet-diet ka na rin, ha? Sa susunod wag na tayo magkakanin. Gusto ko po ng kanin. Sanayin mo nang wala kasi plano ko sana wag na nga tayo mag-rice. Para ma-feel mo yung buhay Europe. Dahil lang walang kanin? Oo! Tsaka sayang naman yung mga ipapamana kong damit sa'yo na puro nabili ko sa ibang bansa. Branded at madalas suot ng mga artista. Hindi po ako mahilig sa damit. Ay mula ngayon dapat mahilig ka na. Marami ako ipapaampon sa'yo ng mga damit dyan. Ang hilig niyo po talagang magpaampon, ano? Kapag ayaw niyo, ibibigay niyo na lang. Hindi naman sa ganun. Mali lang talaga yung salitang nagamit ko. Tama naman po yung ampon na salita. Ampon, pinamimigay. Mahilig kayong magpamigay. Alam mo sige, magkakanin pa rin tayo lagi. Aaralin ko na sa internet yung tamang pagsasaing para hindi naman ako mapahiya sa'yo. Tanong niyo na lang po kay Nanay Elena kung paano. Magaling yun. Ay oo! The best ang pagluluto ni Ninang Elena. Wala akong masabi. Magaling talaga yun. Wala rin po akong masabi sa pagiging mabuting nanay niya. Hayaan mo. At bibigyan ko siya ng medal para dyan. Tara, kain na tayo. Pwede po bang sa kwarto na lang ako kumain? O bakit naman dun pa? Ang luwag-luwag nito. Mas tahimik po kasi doon. Sanay po kasi ako sa tahimik. Ayaw mo bang nagkukwento ako? Tahimik po sa kwarto. Sanay po ako sa tahimik. Alam ko naman na sinusubukan noon ni Milet na maging close sa akin. Yun nga lang mas napapalayo ako sa kanya dahil sa sapilitan nitong paglapit sa akin. Bukod pa doon ay naiinis din ako dahil ni minsan ay hindi ko siya narinig na nagsabi ng sorry dahil pinaampun niya ako. Lagi ko lang naririnig sa kanya noon kung gaano naging exciting ang buhay niya mula nang umasenso siya at nakaalis ng Pilipinas. Naisip ko tuloy na naging successful siya dahil nawala ako sa buhay niya. At napakasakit noon na isipin. Hindi ko yon sinabi sa kanya dahil sigurado akong magtutunog, mapakla lamang ang sagot nito sa akin kung bakit parang masaya ito. Nawala ako sa buhay niya. Binaliwala ko ang lahat ng efforts nito na makipaglapit sa akin dahil mukha naman itong hindi nakukonsensya sa pamimigay sa akin. Naramdaman niya siguro na hindi ako interesado pero namimilit itong panghimasukan ang buhay ko. Namilit itong baguhin ang mga nakasanayan ko. Marahil ito ang paraan niya para makapagsimula ako ng bagong buhay kasama siya. Sorry na lang siya. Yan ang naisip ko. Hindi niya basta-bastang mababago ang buhay ko dahil lang sa pagdating niya. Minsan nag-decide ito ng isang bagay na hindi man lang ako kinukonsulta kung ayos lang ba sa akin. Nasa sala ako noon at nagbabasa ng libro nang lapitan niya ako para kausapin. Yana! May good news ako sa'yo. Ano po yun? Teka nga, ibaba mo muna yung libro mo. Mag-focus ka sa sasabihin ko. Mahaba po ba yung sasabihin nyo? Kailangan ko kasing matapos tong binabasa ko para sa book report ko eh. Hindi mo na kailangan gawin yung book report mo. Pag hindi ko po ito pinasa, babagsak ako. Hindi mo na nga kailangan kasi ita-transfer na kita sa bagong school. Bagong school? Hindi ka na magtitiis pa sa public school. Sa private school na kita ililipat. May mga nakausap na ako para tulungan ako sa proseso. Alam na po ba ito ni Nanay?
Tsaka ako nasasabihin kapag naayos na lahat. Ang importante, bago mo makalahati ang school year, makatransfer ka na. Bakit po hindi to alam ni nanay? Bakit pa niya kailangan malaman? Ako naman to magpapaaral sa'yo. Pero nanay ko po siya. Siya yung nag-enroll sa akin sa school ko ngayon. Nanay mo rin ako. At mas may karapatan ako kung saang school kita ipapasok. Sana man lang tinanong niyo muna ako kung gusto ko bang pumasok dyan sa eskwelahan na sinasabi niyo. Aba, sino bang ayaw makapasok sa private school? Ako po! Ako! Final na ang desisyon ko, anak. Mas makakabuti kung doon ka mag-aaral. Hindi! Ayoko! O sige, ganito na lang. Pwede mong tapusin tong school year na to sa public school na yan, tapos lilipat ka na. Okay na? Hindi pa rin okay! Hindi! Huwag ka na nga makipagtalo, anak. Huwag niyo nga akong tawaging anak! At anong gusto mong itawag ko sa'yo? Kidney? Bag? Wallet? Basura! Yun na lang ang itawag niyo sa akin dahil yun naman ang turing niyo sa akin eh. Madali niyo lang akong dinispatcha dahil sa tingin niyo, pampabaho lang ako sa buhay niyo. Saan naman ang galing yan? Sa lahat-lahat! Alam mo, Yana, sa tingin ko emosyonal ka lang ngayon. Kaya sa tingin ko mas makakabuti kung magpakalma ka muna tsaka tayo mag-usap. Para malaman mo na para sa'yo tong ginagawa ko. Alam niyo talaga ang makakabuti para sa akin, ha? Hindi ko gusto yung tono mo. Bigla-bigla kang darating sa buhay ko tapos guguluhin mo. Kasi ano? Kasi iniisip mong alam mo kung ano makakabuti para sa akin? Alam niyo kung ano yung makakabuti sa akin? Yung hindi na lang kayo bumalik. Yung hinayaan niyo na lang na manahimik ang buhay ko sa piling ni nanay. O hindi naman kaya pinalaglag niyo na lang ako. Kung makapagsalita ka, akala mo alam mo lahat? Kung makapagsalita ka, parang wala kang utang na loob sa akin? Wala naman talaga eh. Niluwal mo lang ako. At si Nanay Elena na ang umako ng responsibilidad na dapat sa'yo. Bata ka pa para maintindihan ang sitwasyon ko. Kaya na ng utak kong umintindi. Huwag mo akong maliitin. Huwag mo ring mamaliitin ang kagustuhan ko maging mabuting ina sa'yo ngayon. Pagod na akong sumingit sa buhay niyo ng Nanay Elena mo. Pagod na. Pagod na akong pagsarhan mo ng pintuan. Pagod na ako na hindi mo ako pinapadaan sa buhay mo. Kung pagod ka, mas lalo ako. Pagod na akong makinig sa mga kayabangan mo. Sa mga... Kung pagod ka na, sige, umalis ka na. Oo! Aalis talaga ako! Anak, sorry. Naglakad ako pa uwi sa bahay ni Nanay Elena dahil wala akong nakuha kahit na 5 noong iniwanan ko ang kondo ni Milet. Kahit yung mga damit ko ay wala na akong planong balikan yon. Ang gusto ko lang dati ay makaalis na at makabalik na sa dati kong buhay sa piling ni Nanay Elena. Nang nakarating ako sa bahay, kumatok ako at pinagbuksan ako ni Nanay Elena. Nagyakapan kaming pareho at sabay na naiyak. Pinaghanda ako nito ng tubig para mahimasmasan ako sa pagod at galit. Sinabi ko sa kanya lahat ng nangyari. Inaasahan ko noon nakakampihan niya ako pero nagalit ito sa akin. Nagulat ako at nasaktan pero pinaliwanag nito sa akin kung bakit. Pinaintindi ni Nanay Elena sa akin na mali ang ginawa kong pagsasara ng tsansa para makilala pa si Milet. Nakonsensya ako dahil tama naman si Nanay. Maayos niyang naipaliwanag sa akin ang lahat. Hindi ko nga binigyan ng tsansa si Milet na makilala pero masyado ko na siyang hinusgahan. Yun nga lang nakiusap ako kay Nanay Elena na huwag na lang sana akong babalik pa kay Milet pero naging matigas si Nanay at sinabing kailangan kong bumalik sa totoo kong ina kung gusto ko siyang makilala pa. Bago gumabi ay hinatid ako ni Nanay Elena sa kondo ni Milet. Niyakap ako ni Milet at saka humingi ng sorry sa naging away namin. Umuwi na noon si Nanay Elena noong napansin niyang ayos na kaming dalawa ni Milet, ni Nanay Milet. Sinunod ko ang sinabi ni Nanay Elena, Papa Dudut. Oras na noon para bigyan ko ng tsansang maging ina sa akin si Nanay Milet. Labag man sa kalooban ko noon ay kinaya kong harapin siya at tanggapin ang pagmamahal
na ino-offer niya. Hindi pa rin ako noon okay dahil hindi ko nga tanggap na pinamigay lamang niya ako. Pero unti-unti ay sinubukan kong tanggalin yung galit. Naisip ko kasi na ako rin naman ang mahihirapan sa galit na yon sa puso ko at ayoko ng pakiramdam na yon. Hindi naging madali ang proseso ng pagtanggap ng bagong ina sa buhay ko. Ipinagdasal ko na lamang talaga na sana ay maging enough yung effort ko para maiparamdam kay Nanay Melet na handa na akong kilalanin pa siya bilang totoo kong ina. Madalas kaming gumagalang dalawa noon para mapuwersa kaming magbonding na dalawa. Napansin kasi nito na mahilig lamang ako noon na magkulong sa kwarto at nagpapatugtog ng mga kanta. Sinabi niya na maganda rin na makatikim ako ng gala at araw. Sumunod ako sa gusto niya kahit na sa totoo lang ay hindi ako komportable. Lalo na't dinadala niya ako madalas sa mga mamahaling lugar na hindi ko nakasanayan sa piling ni Nanay Elena. Naumay ako sa puro ganong klaseng gala kaya naman nanibago ako nang bigla niya akong dalhin sa isang tiyangge. Hindi ko naisip na kahit kailan na nagpupunta pala ito ng tiyangge dahil sa paraan nito ng paggasta. Yana, tignan mo tong blouse. Maganda ba? Maganda naman po. Bagay ba sa akin? Paborito ko kasi yung blue kasi bagay sa akin. Sure po ba kayo na isusuot niyo yan? At bakit naman hindi? Eh kasi po, hindi naman ganitong mga klase ng damit yung meron sa cabinet niyo eh. Ha? Paanong hindi ganito? Yung mumurahin, yung galing Tiangge. Ganun ba ang tingin mo sa akin? Allergic sa mumurahin? Hindi naman po, pero kung doon kayo sanay sa mahal. Hindi siguro nakwento sa'yo ng Nanay Elena mo, no? Nakwento po ang ano. Nung tumira ko kay Ninang Elena, wala akong kahit na anong dala. Tiangge ang pinuntahan namin noon para may maisuot naman ako, lalo sa pagbubuntis ko sa'yo. Hindi ko kinakahiya na lahat ng ginamit ko noon puro mura at hindi pa maganda ang tahi. Nakatulong naman yung mga damit na yon para maprotektahan ka rin habang nasa tiyan kita. Hindi po nakwento yan ni Nanay Elena. Siguro hindi rin niya nasabi sa'yo na habang pinagbubuntis kita, rumakit ako bilang taga-order ng mga bulto-bultong damit sa Taytay para dun sa amo kong Koreano. Hindi rin po. Nagtrabaho ako noon kahit pinagbabawalan na ako ni Ninang Elena kasi baka makasama raw sa ating dalawa. Namilit ako na kaya ko kasi kaya ko naman eh. Tsaka iniipon ko kasi yun para may maiwan naman akong pera kay Ninang Elena kapag, alam mo na. Kapag iniwan niyo na ako sa kanya. Oo. Alam ko namang hindi biro yung gagastosin ni Ninang Elena kapag lumabas ka na kaya ayun. Pinaghandaan ko kahit konti. Nakatulong naman sana sa kanya. Thank you po. Ay, ano bang thank you dyan? Responsibilidad ko yun bilang nanay mo, no? Kahit yun man lang yung maiambag ko sa'yo. Kahit yung mga unang damit at gatas lang ang kayanin nung binigay ko. Sana kahit papano nakatulong sa'yo. Alam mo yung mga unang damit na binili ko sa Tiangge? Andun pa rin sa akin. Hindi ko lang magamit kasi syempre pang buntis yun. Pero tinago ko yun. Remembrance bilang minsan naging ina ako. Ina pa rin naman po kayo ngayon. Para kasing nakakahiyang tawagin akong nanay eh. Nagpabaya ako sa'yo noon. Hindi kita inalagaan tulad ng inaasahan ng iba. May nag-alaga naman po sa akin. Si Ninang Elena. Kaya nga buong buhay akong magpapasalamat sa kanya dahil binuhay ka niya. Buong buhay ang utang na loob ko dahil hindi niya ako tinanggihan nung inabot kita sa kanya. Kung bibili niyo po yung blouse na yan, bilhan niyo na rin ako nung kagaya niyan. Oh, sure ka bang nagsusuot ka ng ganito? Hindi nga kita makitang nakasuot ng kita ang braso eh. Ito pa kaya? Kailangan ko na pong masanay sa mga hindi ko nakagisnan. Bigyan niyo ako ng chance, baka kasi pwede naman po. O sige, terno tayo ha. Ate, isang extra small naman ito. Tsaka bigyan mo ako ng konting discount ha. Bibili ako ng marami. Salamat.
Habang tumatagal noon ang pagsasama namin ni Nanay Milet ay mas nauunawaan ko na siya lalo. Marami akong nalaman sa kanya na naging dahilan para mas lalo ko siyang respetuhin. Hindi lang bilang isang ina kundi bilang isang tao. Aminado naman akong nasasanay na akong kasama siya noon pero hindi pa rin matanggal sa isipan at puso ko si Nanay Elena. Palihim ko siyang kinukumusta. Hindi naman ako pinagbabawala ni Nanay Milet pero naisip ko kasi na baka magselos ito kapag nagpatuloy pa rin ako sa paglapit kay Nanay Elena. Hindi ko masabi-sabi noon kay Nanay Milet na sobrang nami-miss ko na si Nanay Elena. Mula nang hinatid niya ako pabalik sa kondo, noong naglayas ako ay hindi na siya muling nakasama pa. Sinabi ni Nanay Elena na mas makakabuti kung ituong ko na lamang ang lahat ng oras ko kay Nanay Milet para magkakilala pa kami. Ginawa ko naman pero naramdaman kong may kulang sa pagkatao ko. Hindi ko maintindihan kung bakit nakaka-feel pa rin ako ng kakulangan nasa akin na ang totoo kong ina. At nasa akin na ang buong katotohanan sa pagkatao ko. Ito ang dahilan kung bakit madalas akong nahuhuli noon na nakatulala ni Nanay Milet. Oh, nakatulala ka na naman dyan. Pang-ilan mo na yan ngayong araw, ha? Makikiupo ang Nanay Milet, ha? Sige po. Anak, kung may problema ka man, magsabi ka lang, ha? Nandito ako, makikinig lagi. Salamat po. Ay, oo pala. Kailan ka pwede para magpa-schedule sa pagpapagawa ng passport mo? Passport? Oo, gagamitin mong pamalengke. Passport! Para makasama ka na sa akin mag-travel sa ibang bansa. Isasama niyo po ako? Aba, oo naman. Alam nga namang iwang kita rito. Ano, kailan ka nga pwede? Pwede po ako bukas pagkatapos ng klase ko. Half day lang po kami bukas eh. O sige, bukas. Ayusin ko schedule natin, ha? Makakapunta na ako sa ibang bansa. Kahit anong bansa pwede nating puntahan. Kahit saan mo gusto, akong bahala sa'yo. Pwede po bang sa Vietnam tayo unang pumunta? Ayaw mo ba sa Amerika muna? Para first travel abroad mo, bongga na agad. Kasi po lagi nakukwento ni Nanay Elena yung best friend niya na nakatira doon sa Vietnam. Matagal na raw pong hindi umuwi ng Pinas. Sabi niya nun sa akin kapag may pera na kami, pupuntahan namin yung best friend niya doon. Alam mo ba kung saan sa Vietnam? Opo! Nakasulat po sa notebook ni Nanay Elena yung address at yung direksyon papunta sa bahay ng best friend niya. Naku Nanay Milet, kung alam niyo lang po kung gaano kagusto ni Nanay Elena na makapunta ng Vietnam. Teka ha, ikaw lang muna sana ang isasama ko kasi hindi pa kaya yung 3 tayo eh. Kaya niyo nga po akong dalhin sa Amerika eh, yung sa Vietnam pa kaya? Baka mas malaki pa po yung gastusin niyo pa Amerika sa ating dalawa kaysa sa Vietnam na tayong 3 yung magkakasama. Oo naman, pero kasi gusto ko sanang unang punta mo ng ibang bansa. Ako lang ang kasama mo. Para may first naman ako sa buhay mo. Hindi po pwedeng sumama si Nanay Elena. Pwede naman sa susunod na travel natin. Pero gusto ko rin po sana siyang maisama sa ibang bansa, lalo na po sa Vietnam. Nakalista po yun sa mga pangarap ko eh. Ano pa ba yung ibang pangarap mo? Pangarap ko po na makapagtapos ng abogasya. Uy, maganda yan! Bakit naman gusto mo maging abogado? Para po may pagtanggol ko si Nanay Elena tuwing may mga aapi sa kanya. Ididemanda namin lahat ng naninira sa kanya. Yun po yung usapan namin nung 8 years old pa lang po ako eh. Bukod doon, ano pa? Pangarap ko pa? Gusto ko rin po na maiahon si Nanay Elena sa hirap. Yung may pagpatayo ko siya ng grocery store kasi yun po yung pangarap niyang negosyo eh. Nasabi nga niya yan sa akin dati. Ay nako, yan po ang lagi niyang pinagdarasal tuwing nagagawi kami sa Baclaran Church. Grabe, ang lakas pa ng boses niya habang pinagdarasal na magkaroon siya ng isang maliit na grocery store. Lagi ba kayong nagsisimba? Tuwing first Friday po ng buwan, lagi po talaga. Walang mintis yun. Tuwing Sunday naman po kapag may nadadaanan kaming simbahan o kapilya, nagdarasal na rin kami. Lagi ba kayong lumalabas tuwing linggo? Ay opo, doon lang po kasi ako madalas bakante from school eh.
Gustong-gusto rin kasi ni Nanay Elena na namamasyal kasama ako. Kahit nga puro lakad lang kami eh. Sumasakit na ang rayuma niya pero sige pa rin sa lakad kasi alam po niya na gustong-gusto ko talagang maglakad. Tapos ano pa? Pangarap pa rin po ba? Hindi, yung ginagawa niyong bonding ni Ninang Elena. Bago po kasi gumabi ng linggo, kailangan andun na kami sa paborito naming mamihan. Malapit lang po sa bahay yon. Doon na po kami kumakain ng hapunan para hindi na po magluto si Nanay Elena. Hindi ba kayo nagsasawa? Puro kayo mami tuwing linggo? Hindi naman po. Masarap naman kasi yung mami eh. Tsaka po kapag kasabay nyo talagang kumain si Nanay Elena, kahit lupa pa yan, mapapasarap at mapaparami kayo ng kain. Namimiss mo na siya, no? Po? Ang Ninang Elena, namimiss mo na ba? Okay naman po. Kahit sa sandaling panahon lang kita nakasama, alam ko kung kailan ka nagsisinungaling. Magagalit po ba kayo kung sabihin ko pong oo? Uy, bakit naman ako magagalit? Normal lang na mamiss mo ang isang taong importante sa'yo. Sorry po ah. Hindi mo kailangan mag-sorry. Naiintindihan ko. Matagal ko na rin po kasi siyang hindi nakakasama eh. Alam ko. Namimiss ko po siya lagi. Lagi-lagi po. At alam kong ganun din siya sa'yo. Nay Milet? Ano yun? Wala po. Hindi nga ako nagkamaling kay Ninang Elena kita binigay. Alam kong mamahalin ka niya at mamahalin mo siya. Mag-empake ka na. Po? Ibabalik na kita sa totoong naging ina sa'yo. Hindi ko po kayo maintindihan. Hindi man kita nakasama ng sobrang tagal, nanay mo pa rin ako. At ramdam ko kung saan ka totoong masaya. Masaya naman po ako dito. Pero hindi gaya ng saya na nararamdaman mo tuwing kasama ang Nanay Elena mo. Ano pong gusto niyong gawin ko? Ang gusto ko, umuwi ka na kay Nanay Elena mo at sabihin mong salamat. Salamat mula sa akin. Alam niya na yon. Alam na niya kung para saan yun. Nang araw ding yon ay bumalik na ako sa piling ni Nanay Elena. Hindi na ako hinatid pa ni Nanay Milet at nagdahilan nito na masakit daw ang tiyan niya. Pero ramdam kong ayaw niya lang makitang muli akong mawawalay sa kanya. Nang dumating ako sa bahay ni Nanay Elena ay nagtaka man ito'y nagawa pa rin niya akong yakapin. Dala na rin marahil ng sobrang pangungulila sa akin. Niyakap niya ako pabalik at sinabi lahat ng nangyari, lalong-lalo na ang pasasalamat ni Nanay Milet sa kanya. Pumasok na ako sa loob ng bahay at para bang sa isang iglap ay bumalik ulit sa tama ang ikot ng buhay ko. Hindi na ako muling tumira pa kay Nanay Milet pero dumadalaw pa rin ako sa kanya. Lumalabas pa rin kaming dalawa at madalas kasama nga si Nanay Elena. Mas naging doble ang saya ko dahil may dalawa akong nanay na nagpapakita ng pagmamahal sa akin. Hindi ko na naramdaman pa kahit kailan na may kulang pa sa buhay ko dahil sobrang busog na ako at kontento sa inaabot ng dalawa kong ina, Papa Dudut. Hindi ko narinig na humingi ng sorry si Nanay Milet sa akin dahil sa pagpapaampon nito at ayos lang yon. Na-realize kong hindi niya kailangang humingi ng tawa dahil una ay nagipit siya sa sitwasyon niya. At pangalawa ay napunta naman ako kay Nanay Elena na nagmahal sa akin ng higit sa sarili nitong buhay. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yana. Marami marahil sa atin ang hindi makakaramdam ng buo sila dahil sa mga bagay na hindi na ibigay sa kanila o sa mga katanungang hindi nasagot para sa kanila. Marami ang naghahanap ng kukumpleto sa kanila sa kung saan-saan pero hindi nila alam na sa harapan lang nila ang totoong gagawa noon para sa kanila. Mga kapuso, subukan mong buksan ang iyong mga mata kung pakiramdam mo ay may kulang pa, baka ang inakala mong wala ay meron pala. Baka ang inakala mong hindi buo ay kumpleto naman pala.
nasa pagmamasid lang sa paligid at sa sarili mo ang solusyon para malaman mong matagal ka ng buo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay Love Stories. Love Stories. Masakit mamatayan ng magulang. Pero kung isa kang magulang ay walang kasing sakit ang mamatayan ng anak. Anak dapat ang maglilibing sa magulang at hindi magulang ang maglilibing sa anak. Ikaw, kabarangay, paano mo kinaya ang ganitong klase ng pagsubok sa buhay? Dear Papa Dudut, ang pagiging ina hindi yan basta-basta. Maraming pagsasakripisyo ang dapat handa tayong gawin para maging mabuting magulang sa mga anak natin. Yun po ang lagi kong iniisip simula nang ikasal kami ng asawa kong si Danilo at magsamang magplano ng pamilya namin. Hindi po madali ang landas na dinadaanan namin para matupad ang pangarap namin yon. Pero masasabi ko pong worth it ang lahat. Bago ko po ipagpatuloy ang kwento ko ay magpapakilala muna ako sa inyo. Ako po si Larissa, mother of 3, 45 years old at tubong Isabela. Pero kasalukuyang nakatira sa Maynila. Ang asawa ko pong si Danilo ay nagtatrabaho sa isang construction company habang ako naman ay isang housewife. Mabait po ang Mr. ko, Papa Dudut. Siya na po talaga ang pinakamaalaga at understanding na lalaki na nakilala ko. Kaya naman nagpapasalamat ako sa Diyos dahil siya ang naging asawa ko. Pero nang maikasal kami ay hindi kami kaagad nagkaanak. Sa totoo lang ay yun po talaga ang unang pagsubok ng pagsasama namin na kulang na lamang ay sukuan namin. Madalas ko noong iniisip na baka hindi talaga kami magkakaanak ng mister ko. Kaya naman ipinagpasa Diyos na lang namin ang lahat, Papa Dudut. Ano kayang pakiramdam kapag meron tayong anak? Palagay mo, darling. Siguro maingay dito sa bahay natin. Yung mga gamit na lagi mo inaayos, malamang lagi ring magulo. Nakakainggit yung mga mag-asawa na merong mga anak. Yung iba sa kanila, 2 o 3 pa yung baby nila, samantalang tayo. Oh, nalulungkot ka na naman, darling. Hindi ko lang kasi mapigilan. Ilang taon na rin tayong kasal pero hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakakabuo. Hindi ko na alam ang gagawin. Pakiramdam ko wala akong kwentang babae kasi hindi kita mabigyan ng anak. Kahit kailan, hindi ko inisip na wala kang kwenta dahil lang wala tayong anak, Larissa. Kaya hindi tama na ganyan ang iniisip mo tungkol sa sarili mo. Pasensya ka na. Hindi ko lang talaga mapigilang mag-overthink at magkumpara. Lalo kapag nakakakita ako ng mag-asawa na may mga anak. Yung kumari ko nga pala, niyaya niya akong pumunta sa birthday party ng anak niya kaso nagdadalawang isip ako. Bakit naman? Sigurado kasi na maiinggit lang ako pag nakita ko yung anak niya. Baka maging bitter lang ako. Kaya hindi na lang ako pupunta. Ay, darling, pasasaan ba naman ang palagian nating pagdarasal sa Diyos na sana pagkalooban din tayo ng sarili nating anak, hindi ba? Malay mo, isa sa mga araw na to, dinggin niya na ang panalangin natin. Huwag lang tayong mawawala ng tiwala sa Kanya. Hindi naman ako nawawala ng tiwala sa Diyos. Naiinip lang ako. Hindi na tayo bumabata, Danilo.
Baka kung kailan uugod-ugod na tayo saka lang tayo magkaanak. Paano pa natin maaalagaan yung baby natin pag nagkataon? Mahihirapan na tayo. Tama ka naman, kaya nga naisip ko rin na may isa pang option na pwede nating gawin kung sakali na hindi tayo pagkakalooban ng anak. Ano yun? Mag-ampon tayo. Ayos lang sa'yo na mag-alaga ng anak na hindi mo dugot laman? Ang pagiging magulang naman hindi nasusukat sa kung nanggaling ba sa'yo o hindi ang anak na aalagaan at palalakihin mo. Kaya ayos lang sa akin na mag-ampon tayo kung wala na talagang pag-asa na magkaanak tayo. Pero syempre option pa lang yun. Ayoko namang gustuin lalo na kung hindi ka sangayon. Hindi naman sa ayaw ko. Pero iba pa rin kapag nanggaling sa tiyan ko yung bata na aalagaan at palalakihin natin. Gusto ko maranasang magbuntis at dalhin siya ng 9 na buwan. Pakiramdam ko kasi mas magiging malalim ang koneksyon namin sa isa't isa at yun ang kukumpleto sa pagiging nanay ko sa kanya. Kung ano man ang desisyon mo, susuportahan kita. Ikaw pa rin naman ang magbubuntis sa ating dalawa pag nagkataon. Ayokong alisin sa iyo ang karapatan na maramdaman at mapagdaanan ang proseso ng pagkakaroon natin ng anak. Salamat Danilo kasi naiintindihan mo ko. Kahit na ngayon na malabo pa rin talaga ang tsansa na mabigyan kita ng anak. Kaya kong maghintay na maging tatay kung kailan handa na tayong pareho ng pagkalooban ng anak. Kaya huwag ka na mag-alala. Pilitin mo ring huwag na mag-isip ng mga negatibong bagay dahil kalulungkot mo lang yun. Naniniwala ako na maririnig din ng Diyos ang panalangin natin at bibigyan niya tayo ng anak. Magiging mga magulang din tayo, Larissa. Tama, magiging mga magulang din tayo. Hindi na ako makapaghintay na matawag na mama ng magiging anak natin. Siyempre ako rin. Excited na matawag na papa. Pero sa ngayon, habang wala pa siya, tayong dalawa muna. Ayos ba yun? Yun lang pala ayos na ayos. Papadudot kahit na pag-usapan na namin ni Danilo ang tungkol sa pag-aampon ay hindi pa rin po namin tuluyang isinara ang isipan namin na balang araw ay diringgin ang may kapal ang panalangin namin na magkakaroon pa rin kami ng anak. Kung kinakailangan naming magdasal sa lahat ng santo o pumunta sa mga simbahan para lamang magkaroon ng himala at mabuntis ako ay gagawin po namin ni Danilo. Hindi rin po kami tumigil sa pag-aalaga sa aming sarili at nandyan yung nagpapacheck up. Nagpapacheck up kami kung saan ay nalaman ko nga na may PCOS ako. Dahilan kung bakit hirap akong magbuntis. Malaking dagok po sa akin ang sakit ko na yon kaya aaminin ko na nakadagdag yon sa depression na nararamdaman ko. Sa kabila ng lahat ay lalong naging maunawain sa akin ang asawa ko. Lumipas pa po ang ilang taon na pagsunod sa mga sinasabi ng doktor na gawin ko at pag-inom ng gamot at ganoon din ang pagkakaroon ng proper exercise at bawas stress ay nagkatotoo po ang matagal na naming pangarap ni Danilo. Nabuntis po ako, Papa Dudut. Masayang masaya po kaming mag-asawa dahil sa wakas ay magiging magulang na kami. Ingat na ingat po ako habang dinadala sa tiyan ko ang panganay namin. Kitang-kita ko naman po sa mga mata ni Danilo na excited siya and in fact, lalo siyang naging masipag sa trabaho at mas naging vocal siya sa mga pangarap at plano niya para sa aming lumalaking pamilya. Hindi nagtagal ay pinanganak po ang baby namin. Pero imbis na excitement, kaba at pag-aalala po ang agad kong naramdaman ng unang beses na makita ko siya. At hanggang sa makauwi na kami sa bahay matapos akong manganak sa ospital ay may punto na ayaw ko pong hawakan o lapitan ng baby ko dahil pakiramdam ko may magagawa akong mali. Nawalan po ako ng kumpiyansa sa sarili ko na magiging mabuting nanay ako sa anak ko. Bukod doon ay mabilis din akong mairita sa kanya kapag umiiyak siya. At kaagad ko po yung napansin, maging ang mister ko, Papa Dudut. Ayos ka lang ba, Larissa? Ayos lang ako. Huwag ka mag-alala sa akin. Pero parang ang lungkot-lungkot mo. Kaya hindi ko maiwasang hindi mag-alala sa'yo. Ewan ko ba, pero parang pagod na pagod ako.
Simula nang umalis ka kanina papasok sa trabaho, wala na akong ibang inatupag kundi alagaan niyang anak natin. Hindi na nga ako nakapaghugas ng pinggan o nakapaglaba kasi iyak ng iyak si baby. Gusto lagi katabi ako. Sa kanya talaga ako mas napagod kaysa sa mga gawaing bahay Ganun ba? Gusto mo bang mag-leave muna ako sa trabaho para samahan kayo rito sa bahay? Naku, wag na. Ilang linggo ka nang nandito simula ng mga anak ako. Alam kong tambak na rin ang trabaho mo. Diba nabanggit mo nung nakaraan na kulang ang 3 oras na overtime para matapos mo yung mga pinapagawa sa'yo na pending ng ilang araw? Oo, marami nga akong kailangan tapusin. Pero mas importante na matulungan kita sa pag-aalaga kay baby. Sabing wag na, kaya ko na to. Bakit hindi na lang natin papuntahin dito sa bahay si nanay para makasama nyo? Nung huling dalaw daw niya, nagpresenta siya na dito raw muna sa titira para masamahan kayo. Tsaka para matulungan ka sa pag-aalaga sa anak natin. Matanda na si nanay. Madalas na nga yun magreklamo na masakit ang likod niya at mga tuhod Baka imbis na isa lang ang alagaan ko, 2 pa sila ng anak natin ang iintindihin ko. Iniisip ko lang naman ang kapakanan mo. Mukha ka na kasing stress at kulang sa tulog, darling. Ayoko magkasakit ka. Ayoko rin naman magkasakit pero ganun yata talaga kapag bagong nanay. Hayaan mo masasanay din ako. Masasanay din tayo. Makakapag-adjust din ako. Basta, kung kailangan mo ng tulong, huwag ka mahihiya magsabi sa akin. Alam mo naman na willing akong tumulong para mapagaan ang araw-araw mo. Alam ko naman yon, Danilo. Kaya nga nagpapasalamat ako sa Diyos dahil nandyan ka. Sigurado kasi ako na hindi ko kakayanin ang lahat kung wala ka. Sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon na magpasalamat sa'yo. Kasi sinamahan mo ko sa paghihintay na magkaroon ng anak. Hindi ka nawalan ng pag-asa na balang araw, magiging magulang din tayo. Tinutupad ko lang naman kung anong sinabi ko at pinangako sa altar nung ikasal tayo. Kaya kahit makulitan ka sa akin, lagi mo ko maasahan. Oh, si baby umiiyak. Kakapatulog ko lang sa kanya kanina, ba't ang aga naman niyang nagising? Masyado ba siyang naingayan sa pag-uusap natin? Teka darling, bakit parang nagagalit ka? Hindi ako galit. Pagod lang ako. Mabuti pa puntahan ko muna ang anak natin. Baka kabagin ka iiyak. Sige, kasi ayoko muna siyang makita. Ewan pero nagsasawa ako kapag ang hirap niyang patahanin. Larissa! Larissa! Parang mainit ang anak natin! Ano? Bukas naman ang aircon na! Hindi yun ang ibig ko sabihin! Nilalagnat ang baby natin! Halika rito! Dali! Kumpirmadong nilalagnat nga po ang anak namin kaya kaagad namin siyang dinala sa pinakamalapit na ospital, Papa Dudut. Mabuti na lamang at naagapan yon at hindi na lumala pa. Malaki po ang pagsisisi ko dahil pakiramdam ko ay napabayaan ko ang baby namin samantalang matagal namin siyang pinagdasal ni Danilo na ibigay sa amin ng Diyos. Mabuti na lang dahil hindi ako hinusgahan ng mister ko. Mas inintindi niya ako at ang pinagdadaanan ko. Naging mas maalaga rin siya sa aming mag-ina dahil alam niyang hindi madali ang mga karanasan ko mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak. Postpartum, yun po ang eksaktong termino kung bakit irritable ako at mailap sa sarili kong anak. Sa gabay ng mga doktor ko at pamilya namin ay unti-unti ko pong nalagpasan ang pinagdaraanan ko. Natanggap ko na po ang baby ko at mas naaalagaan ko na rin siya. Papadudot lumipas ang ilang buwan, nagkaroon na naman po ako ng unexpected blessing sa pamilya namin dahil nabuntis ulit ako ng mister ko. At magkaka-baby na naman kami. Alam kong ready na kami financially kaya walang kaso kung magkasunod na dumating sa buhay namin ang aming mga anak. Pero hindi po lahat ng kasiyahan ay nagtatagal. Napatunayan po namin yon. Dahil ng mga sumunod na buwan ay lalong naging masakitin ang panganay namin. Madalas naming dinadala sa ospital ang baby namin sa kung ano-anong kadahilanan. Pero noong isang beses na nagkaubot sipon siya ay nalaman namin na meron na pala siyang pulmonya at huli na. Malala na po yun kaya nang sumunod na pagkakataon na dinala namin sa ospital ang anak namin,
ay binawian siya ng buhay. Namatay po ang panganay namin ni Danilo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Para sa isang magulang na naghintay ng matagal para magkaroon ng anak ay hindi po madaling mamatayan ng supling, Papa Dudut. Kahit na sabihin ng iba na wala pa namang 1 taon ng baby namin, mahirap para sa amin ni Danilo na tanggapin na gano'n na lang kadali na binawi sa amin ng langit ang panganay namin. Iyak po ko ng iyak noon, Papa Dudut, at kulang na lang ay mawalan ako ng boses at matuyo ang luha ko sa mga mata. Gusto kong magalit sa sarili ko dahil pakiramdam ko ay nagkulang ako bilang nanay. Kaya nangyari yon sa baby namin. At hanggang sa burol at libing ng anak namin ay emosyonal po ako. Inimatay pa nga ako nang takpan ang nicho niya, Papa Dudut. Alam ko kasi na sa mga larawang ko na lamang makikita ang mukha ng anak namin. Sa kabila ng lahat ay meron pa rin pong buhay na pilit na kumakapit sa sinapupunan ko. Kaya kahit malungkot at nakakapagod ay pinilit ko pong lumaban. Lumaban po kami ni Danilo para sa baby namin na nasa tiyan ko. Ginamit po naming inspirasyon ang magiging anak namin para magpatuloy sa buhay. Mahirap na masakit pero nang ipanganak ko ang second baby namin, napalitan po ng saya at excitement ang mga pinagdaanan namin mula nang mamatay ang aming panganay. Inalagaan po namin at iningatan ang baby boy namin hanggang sa lumaki siya. Thankful na lang talaga kami ni Danilo dahil hindi siya naging sakitin katulad ng panganay namin. Pero hindi ko pa rin po mapigilang mag-worry kapag inuubo o sinisipo ng anak namin. Kahit kompleto naman ang bakuna at vitamins niya. Sa paglipas ng mga taon ay binayaan po ulit kami ng isang anak na babae. Siya na po ang bunso namin, Papa Dudut. At naging sentro ng atensyon at kasiyahan sa pamilya namin. Sa pag-usad ng panahon ay naging close na ng husto sila ni Danilo at ang bunso namin dahil malambing talaga ang anak naming babae. Hindi nga nagtagal ay tumungtong na po sa college ang anak naming lalaki at nasa huling taon na sa high school ang unika iha namin. Noong mga panahon na yon ay binili po namin ang motor ang anak naming nasa kolehiyo para may magamit siya kapag pumapasok sa university. Medyo malayo kasi ang school niya, Papa Dudut. Kaya lang, yun din po ang naging dahilan para kabahan ako sa kaligtasan ng anak ko, lalo pat may pagkakaskasero siya magmaneho. Dahilan para isang beses ay sumemplang siya at nagkaroon ng pasa at mga sugat sa kanyang katawan. Danilo! Yang anak mo pagsabihan mo ah! Narinig mo ba kung paano ako sinagot-sagot? Akala mo hindi ako ang mama niya? Uminahon ka nga muna, Larissa. Nahihilo ko sa'yo. Kanina ka ba palakad-lakad? Paano ako hihinahon? Nakakainit ng ulo yung anak mo. Manang-mana talaga sa'yo. O bakit naman ako nadamay dyan? Kailan ko pinainit ulo mo? Ngayon, kasi hindi mo ako naintindihan. Naiintindihan kita. Hayaan mo, kakausapin ko ang anak natin. Mali talaga na sagutin kanya ng pabalang. Yan nga ang sinasabi ko. Pero mali ba ako? Nag-aalala lang naman ako sa kanya dahil sa nangyari. Paano kung mas malala pa pala ang disgrasya na inabot niya? Paano kung imbis na mga galos at pasalang sa tuhod at siko, pumutok na yung ulo niya o kaya nabalian siya ng buto? Hindi ko kakayanin yun, Danilo! Pwede ba kumalma ka? Mupo ka muna. Pwede ba? Huwag ba ako utusang kumalma? Teka nga, bakit parang kalmado ka pa? Di ka ba talaga marunong mag-alala para sa anak natin? Siyempre nag-aalala ako, pero ayoko mataranta katulad mo. Ah, ganon. Ano, gagaya ka rin sa anak mo? Sasabihan mo rin ba ako na overacting? Hindi, pero pumirmi ka muna. Hay nako, ewan ko sa'yo! Ang akin lang, walang madudulot na magandang pag-aalala mo dahil sigurado ako na mula ngayon,
Lalo nang mag-iingat ang anak natin. Ang aksidente, hindi naman maiiwasan yan. Pero dahil sa nangyari, malamang matakot na yun pag nagbara-bara siya sa pagmamaneho ng motor niya. Pag may nangyari pa talaga na di maganda sa kanya, ikaw ang sisisihin ko. Dapat talaga hindi ka na pumayag nung nagpabili ng motor yung anak mo. Parang hindi naman yata tama yan. Kasi pareho naman tayong sumang-ayon na kuhanan siya ng motor para may magamit siya sa pagpasok sa school. Ilang buwan na rin naman tayo nirereklamuhan ng anak mo dahil napapagod siya sa pagkocommute. Oh, baka naman sa akin mo pa rin isisi na malayo kasi ang school na pinasukan niya, ha? Basta! Kasalanan mo pa rin! Darling, walang mangyayaring masama sa anak natin. Kaya huwag ka na mag-alala. Huwag mo rin isipin na hindi kita naiintindihan kasi magulang din ako. Nung tumawag ka sa akin kanina para sabihin na sumemplang ang anak natin, nagmamadali akong makauwi galing sa trabaho kasi nag-aalala ako ng gusto. Pasensya ka na. Masyado lang ako nadala ng mga pangyayari. Alam ko naman nakabado ka rin nun. Sinong hindi kakabahan? Tatay ako, anak ko yun. Mabuti ka mo dahil sinabi ng bunso natin na hindi naman malala yung mga sugat ng kuya niya. Yung pagkakatawag mo kasi sa akin kanina parang… Huwag mo lang ituloy. Susungal-ngalin talaga kita. Biro lang, ikaw naman. Nakuha mo pa talaga magbiro samantalang seryoso ang nangyayari? Pinagagaan ko lang ang sitwasyon. Huwag ka na magalit. Pambihira ka naman kasi. Kausapin mo yung anak mo ha kasi sumasakit ang ulo ko sa kanya. Pagsabihan mo siya. Ipaintindi mo na nag-aalala lang kamo tayo. Hindi niyo ako masisisi kung maging overprotective ako sa anak namin Papa Dudut dahil ayoko na pong maulit na mamatayan ng anak. Pag nangyari pa yon ay baka hindi ko na kayanin pa. Nasasaktan lamang ako doon sa parte na habang pinagsasabihan ko ang anak naming lalaki na mag-ingat sa susunod ay sinabihan niya akong OA. Hindi naman daw po malala ang injury niya at nangyayari talaga ang pagsemplang sa lahat ng may motor. Yun po ang kinalungkot ko ng husto ng mga panahon na yon. Na siya namang sinabi ko kay Danilo. Alam ko po na naiintindihan ako ng mister ko dahil magulang din siya. Masakit din sa kanya na mawala ng anak pero mas hindi ko po maatim na maranasan paulit yon. Kaya lalo ako naging mahigpit sa dalawa naming anak Papa Dudut. Nandyan yung hindi ko na pinagamit ng motor ang anak naming lalaki dahil natatakot ako na baka may mangyaring masama sa kanya. Dinabugan niya pa nga ako at inaway pero nanindigan po ako na ako ang masusunod sa pamamahay namin. Kahit si Danilo ay walang nagawa sa desisyon ko Papa Dudut dahil alam niyang bubungangaan ko siya kapag kinontra niya ako. Yung anak ko namang babae ay mas sinigpitan ko lalo na kapag uuwi galing sa school. Sinusundo ko na rin siya para alam kong ligtas siyang makakarating sa bahay namin kahit na ilang beses na siyang nagsasabi na huwag ko na yung gawin dahil malaki na raw siya. Pero binabaliwala ko po ang sentimiento ng mga anak ko at mas pinakinggan ko ang sarili ko. Para sa akin ay hindi nila alam ang pakiramdam ko bilang nanay nila na nag-aalala sa mga anak dahil wala pa naman sila sa posisyon ko para maunawaan yon. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin ako mapakali Papa Dudut. Kahit alam kong nasa pamamahay ko lamang ang mga anak ko, may mga gabi na hindi ako pinapatulog ng mahimbing dahil kung ano-anong masasamang bagay ang napananaginipan ko Papa Dudut. Anak? Anak ko? Parang awa mo na gumising ka. Anak, huwag mo na mag-iwan si Mama at Papa. Please, gumising ka kasi hindi namin kaya na mawala ka. Anak naman eh. Anak, alam mo namang hindi magandang biro to. Huwag mo naman kaming takutin ng Papa mo kasi hindi nakakatuwa. Anak! Hoy, Larissa! Gumising ka! Danilo, Nananaginip ka ng masama. Ayos ka lang ba? mukha ba akong ayos lang? Danilo, namatay ang anak natin sa panaginip ko. Ano sa palagay mong mararamdaman ko? Hindi ko nga
Nanaginip ka lang. Hindi totoo na namatay ang anak natin. Natutulog siya ngayon sa kwarto niya. Pero hindi siya sumabay sa atin sa hapunan kanina kahit ilang beses ko na siyang tinawag. Sinabi lang niyang busog siya. Malamang nagtatampo pa rin yun dahil hindi mo pa rin siya pinapayagang magmotor. Pero nakita kong lumabas din siya sa kwarto niya para kumain. Huwag ka na mag-alala. Ang hirap naman ang sinasabi mo. Nanay ako, Danilo. Anak ko ang pinag-uusapan natin dito. Parang gusto ko tuloy siyang puntahan sa kwarto niya ngayon. Anak ko rin siya, Larissa. Saka huwag mo na siyang puntahan dahil baka natutulog na yun. May pasok pa siya bukas sa school. Sigurado magtataka yun kung bakit mo siya biglang pinuntahan. Pero parang hindi na ako makakatulog dahil natatakot ako. Kahit sinabi mo na wag ako mag-alala, hindi ko pa rin kaya. Mabuti pa, ikwento mo na lang sa akin ang napanaginipan mo. Para kahit paano mapanatag ang isip mo. Naaksidente raw ang anak natin at namatay. Tapos iyak ako ng iyak kasi hindi ko matanggap ang nangyari sa kanya. Napakabata pa niya para mawala sa atin, Danilo. Paano na lang kung magkatotoo yun? Sabi sa akin ng nanay ko, ang panaginip daw babala sa totoong buhay. Kumbaga, masamang pangitain na hindi natin dapat binabaliwala. Ikaw na may sabi, panaginip lang yan. Para sa akin, hindi yan totoo. At hindi magkakatotoo. Ligtas ang anak natin. Hindi siya mawawala sa atin. Sana nga tama ang sinasabi mo kasi hindi ko kakayanin. Ayoko na uli mawalan ng anak dahil sobrang sakit nun. Para ako masisiraan ng ulo kaya sana lang talaga. Tama ka na panaginip lang yun. Halika nga rito. Yakapin na lang kita. Tahan na. Tahan na, darling. Panaginip lang yun. Hindi totoo na may mangyayaring masama sa anak natin. Dahil poprotektahan siya ng Diyos. Hindi ba? Yun ang gabi-gabing panalangin natin. Ang alagaan at gabayan sila magkapatid ng may kapal. Oo, Danilo. Dahil higit na mas makapangyarihan ng Diyos kesa sa atin ang mga magulang nila. Tama. Kaya magiging maayos din ang lahat. Okay ka na ba, darling? Okay na ako. Salamat kasi nandyan ka. Lagi lang ako nandito. Sandali lang ha. Ikukuha muna kita ng tubig bago tayo bumalik sa pagtulog. Takot na takot po ako nang magising mula sa bangungot na yon kung saan ay namatay daw ang anak ko. Mabuti na lamang dahil nasa tabi ko si Danilo para aluhin at samahan niya ako, Papa Dudut. Natatandaan ko pa na nanlalambot ang buong katawan ko at nanginginig ang boses ko ng gabing yon. Kung tutuusin ay hindi po yun ang unang gabi na dinalaw ako ng masamang pangitain sa panaginip. Sa sobrang dami ay hindi ko na mabilang kung ilan. Ewan, wala naman akong third eye o psychic ability pero kinukutuban po ako ng masama, Papa Dudut. Ayoko pong magpadala sa isiping yon kaya sinunod ko ang payo ni Danilo na baliwalain ang masamang pangitain ko. Nagdasal din po ako ng husto para maprotektahan ng Diyos ang mga anak namin. Nang sumunod na mga araw ay tuluyan na nga pong nawala sa isipan ko ang tungkol sa masamang panaginip. Kaso, may nangyari pong hindi ko inaasahan. Dahilan para sa ikalawang pagkakataon ay madurog ang puso namin ni Danilo bilang mga magulang. Yon ay nang itakas ng anak naming lalaki ang motor niya nang makuha niya ang susi sa kwarto namin ng asawa ko. Nalaman na lang po namin yon matapos may makapagsabi sa amin na nasangkot siya sa isang aksidente. Kung saan, Papa Dudut, ay sumalpok ang motor niya sa puno ng mangga. Sa may highway at dead on the spot ang aming anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tulala po ako nang makarating ang balitang yon sa pamilya namin at nanginginig ang buong katawan ko habang papunta kami sa ospital ng araw na yon, Papa Dudut. At nang makumpirma nga po namin ang katawan ng aming anak,
ang namatay ay napahiyaw po ako at humagulhol. Kulang na lamang ay mawalan ako ng lakas ng tuhod dahil sa mga nangyari. Hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko dahil blanco po ang isipan ko at para akong masisiraan ng ulo ng panahon na yon, Papa Dudut. Gusto kong magwala, gusto kong manuntok at manipa para lamang mailabas ang bigat ng kalooban ko sa mga nangyari kahit na alam kong hindi yon makakatulong para mabuhay ulit ang anak ko. Kaso ang sakit-sakit, Papa Dudut, parang pinupunit po ang puso ko ng libu-libong piraso. Parang pinipiga ang pagkatao ko. At kahit hanggang sa burol ng anak namin ay hindi po ako mapakalma ng asawa ko, Papa Dudut. Iyak po ako ng iyak at nagmamakaawa rin ako sa harap ng kabaw ng anak namin na mabuhay siya. Kahit alam kong imposibleng mangyari yon. Bilang isang ina ay wala nang sasakit pa sa mga nangyari. Wala nang sasama pa sa realidad na namatayan ka ng anak ng higit sa isang beses. Hindi ko po alam kung paano haharapin ang mga susunod na araw, Papa Dudut, dahil pakiwari ko ay kasama niyang namatay ang puso ko. Kasabay noon ay hindi ko mapigilang sisihin ang mister ko dahil hindi siya nakinig sa masamang mga pangitain ko, Papa Dudut. Gumising ka, parang awa mo na! Anak ko, nakikiusap ang mama, please naman! Larissa, Bitawan mo ako! Galit na galit ako sa'yo! bakit? Anong ginawa ko? Nagtatanong ka pa ba talaga? Kasalanan mo kung bakit nawala ang anak natin! Hindi ka kasi nakinig sa akin noon nung sinabi ko sa'yo yung tungkol sa panaginip ko! Sabi mo wala lang yon! Na hindi yun totoo! Pero ano nangyari? Tingnan mo ngayon ang anak natin! Patay na siya, Danilo! Patay na ang anak natin! Hindi ko naman ginusto nangyari sa anak natin. Huwag mo naman sana ako sisihin. Sinong sisisihin ko? Yung kapitbahay natin? Yung mga taong nandito? Sige nga! Sabihin mo! Sino? Walang may gusto sa nangyari. Kaya wala kang dapat sisihin. Masakit din sa akin na maagang kinuha ang anak natin. Pero ano magagawa ko? Aksidente yun. Pwesteng katwiran yan, Danilo! Kung hindi kasi sa lintik na motor na yan, hindi madidisgrasya ang anak ko! Hindi sana siya mamamatay! Sa akin mo na naman ba'y sisisihan? Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang nagigpit sa kanya. Kaya niya tinakas ang motor niya. Anong gusto mong palabasin? Kasalanan ko? Ganon ba? Ganon ba ang ibig mo sabihin? Hindi naman sa ganun. Pasensya ka na, Larissa. Masyado lang akong nadala. Alam mo ba kung anong nararamdaman ko ngayon? Durog na durog ang puso ko! Para na rin akong pinatay dahil sa nangyari sa anak natin! Paano na lang tayo magpapatuloy kung kulang na ang pamilya natin? Sige nga, sagutin mo! Ang bata-bata pa ng anak natin na hindi pa siya nakakapagtapos ng pag-aaral! Hindi pa nagkakaroon ng sariling pamilya! Hindi pa niya na-enjoy ang buhay niya tapos kinuha na siya sa atin! Ang sakit-sakit, Danilo! Bilang nanay, hindi ko deserve na maranasang mawalan ng mga anak! Alam ko, hindi talaga madali ang pinagdadaanan natin. Kung bakit ba naman kasi hindi ako nakinig nun sa kutob ko? Kung bakit kasi binaliwala ko yung masamang pagitain ko? Hindi sana mawawala sa akin ang anak ko! Hindi sana siya kukunin ng kamatayan! Danilo, hindi ko na alam ang gagawin ko! Para ako mababaliw! Para ako masisiraan ng ulo! Huminahon ka muna, Larissa. Paano ako hihinahon? Sige nga! Paano? Sabihin
Larissa, ayos ka lang? Gumising ka, Larissa! Larissa! Tulong! Tulungan niyo kami! Papa Dudut, gusto ko pong magalit sa Diyos dahil pinaglaruan niya ang puso ko. Wala naman po akong kasalanan para parusahan niya sa pamamagitan ng pagbawi sa mga anak ko ng ganon kaaga na siya rin mismo ang nagbigay sa amin. Para sa akin ay unfair po yun at sa kahit sang anggulo tingnan ay hindi ko alam kung paano ako ulit magsisimula. Pakiramdam ko rin ay wala na akong ginawang tama dahil naiisip ko, what if hindi ako naging mahigpit sa anak ko? Hindi sana magkakatotoo ang masamang pangitain ko. Tulala pa rin ako at walang maisip na matino hanggang sa mailibing ang anak namin, Papa Dudut. Sa gitna ng pagluluksa ko ay hirap na hirap din po pala ang mister ko, Papa Dudut, at may mga gabi na narinig ko siyang umiiyak. Hirap din po siyang makatulog samantalang ako naman po ay yung tulog ng tulog. Kapag tinatanong ko si Danilo kung ayos lamang siya ay sinasabi niyang ayos lang siya. Alam ko na hindi lang ako ang nagluluksa sa pamilya namin dahil hirap din po ang anak naming babae. Doon ko na-realize na kailangan ako ng pamilya namin dahil hindi namin malalampasan ang pagsubok na ibinigay sa amin kung hindi kami sama-sama na magtutulungan. Danilo, pwede ba kitang makausap? Sige, tungkol saan? Gusto ko munang humingi ng tawad kasi naging makasarili ako nitong nakaraan. Lalo na sa paraan ko ng pagluluksa sa pagkamatay ng anak natin. Nakalimutan ko na anak mo rin siya. At kahit ikaw, nagluluksa rin. Naiintindihan ko naman na sa ating dalawa, mas masakit lahat to para sa'yo. Kasi ikaw nagdala sa mga anak natin sa tiyan mo ng 9 na buwan. Ikaw din ang kasakasama nila simula baby sila habang nagtatrabaho naman ako. Ikaw halos na nagpalaki sa kanila kaya hindi madali na bigla na lang sila mawawala sa'yo. Nandun na tayo, pero di ko pa rin dapat binaliwala yung nararamdaman mo. Oo, naiintindihan mo ko, salamat. Pero dapat, naiintindihan din kita dahil mag-asawa tayo. Tayong dalawang mga magulang nila. Kung wala ka, wala rin sila. Nahihiya ako sa inyo ng bunso natin kasi akala ko ako lang yung nawalan pero ang totoo, tayo. Ang pamilya natin ang namatayan. Gabi-gabi, tinatanong ko rin ng Diyos sa mga panalangin ko kung bakit niya kinuha sa atin ang 2 anak natin. Naging mabuting magulang naman tayo. Hindi natin sila pinababayaan. Pero sa huli, na-realize ko na lahat naman ng tao namamatay. Siguro, yun lang talaga ang panahon na ilalagi ng mga anak natin sa mundo. Kaya iniisip ko na lang na mabuti binigyan pa rin niya tayo ng pagkakataon na makasama sila at maging magulang sa kanila. Ang hirap lang sa parte natin bilang magulang na ilibing ang sarili nating mga anak. Akala ko kasi sila ang maglilibing sa atin. Kung nasan man ngayon ang mga anak natin, alam kong masaya na sila. Hindi na natin maibabalik ang nakaraan. Pero hindi habang buhay, magpapatali tayo rito. Larissa, meron pa tayong isang anak. Kailangan din niya tayo. Nagsabi sa akin ng bunso mo na namimiss ka na raw niya. Hindi ka na rin kasi namin madalas nakakasabay sa hapunan dahil lagi ka nagkukulong sa kwarto. Naiintindihan niya nagluluksa ka. Pero mas magiging madali sa atin lahat na makamove on kung hindi natin itataboy ang isa't isa. Alam ko. Kaya nga gusto kong bumawi sa inyo ng bunso natin dahil mahal na mahal ko kayo. Dahil sa nangyari, natutunan kong pahalagahan ang buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan pa tayo mananatili sa mundong to, kaya dapat nating sulitin ang bawat sandali.
Ayoko na may araw na lilipas na hindi ko nasasabi at naipaparamdam sa inyo kung gaano ko kayo kamahal. Napakaswerte ko dahil kayo ang pamilya ko. Napakaswerte ko dahil ikaw ang asawa ko, Danilo. Salamat kasi ang tiyaga mo sa akin. Mahal kita, Larissa. At ngayong merong pinagdadaanan ng pamilya natin, naniniwala ako na balang araw, malalagpasan din natin to ng sama-sama. Mahal na mahal ka rin ang bunso natin. Mabuti pa tawagin mo na dun si Bunso kasi plano kong magluto ng paborito niyong mag-ama. Babawi ako sa inyo. Sige, sigurado matutuwa ang anak natin kasi na-miss niya ang luto mo. Bilang isang ina at magulang ay masakit na makita mong nililibing ang mga anak mo. At kulang na lamang ay magkapira-piraso ang puso mo kapag nawala sila sa iyo. Mahirap makapag-move on at aminado ako na may mga gabi na naiiyak pa rin ako, Papa Dudut, dahil nagiging sariwa sa alaala ko ang pagkamatay ng mga anak namin ni Danilo. Pero sa awa ng Diyos ay unti-unti na kaming nakapag-move on at nagpapatuloy sa buhay. Gano'n naman, hindi ba? Nabibigyan lang ng puwang sa puso natin yung sakit pero hindi naman ito tuluyang nawawala. Sa kabila ng lahat ay inisip ko na lamang na may dahilan ng lahat. Na balang araw pag inadya ng langit ay magkikita at magkakasama kami ulit ng mga anak ko sa kabilang buhay. Sa kasalukuyan ay nasa mabuting lagay naman po ang bawat isa sa amin at naging pampawala ko ng stress ang pakikinig po ng Barangay Love Stories. Magaganda po kasi ang mga storya na tinatampok ninyo at ang pinakapaborito ko ang tungkol sa pamilya. Nakaka-relate po kasi ako kaya naisipan ko rin pong magsulat, Papa Dudut. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat po sa inyong programa and more power sa inyong istasyon. Ang inyo pong kapuso at kabarangay forever, Larissa. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.